Lakbay alalay po ng DPWH Region 1 nagsimula na. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakaantabay na ang mga kawani ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 1 sa pagsisimula ng lakbay alalay ngayong Semana Santa. Nasa 35 lugar ang tututukan ng ahensya kasama na ang Manila North Road. Ang bawat grupong aalalay sa mga motorista ay binubuo ng mga permadong field at crew personnel. Gayon din ay nakaantabay ang kanilang maintenance division at quick response team. Layunin ng naturang programa na mag-asiste sa mga biyaherong mangangailangan ng tulong sa kalsada at makatulong sa maayos na daloy ng trapiko. Samantala, nauna nang nagsagawa ng inspeksyon ng tanggapan sa mga kakalsadahan sa rehiyon. Inabisuhan naman ng DPWH Region 1 ang mga lugar kung saan nagpapatuloy ang konstruksyon na makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan upang maging maayos at ligtas ang daanan. Kasama mo mula rito sa IFM Diguban, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.